Yo, what's up mga kaya? Hi, ito na yung pagtanggal natin ng ating o pagpalit natin ng ating sprocket. Ito yung stock number 45 yan 428 25-01 pala ito. Pero 428 siya guys yan Ayan, 45 date 428. Ano nga bang ipapalit natin? Ito naman yung YSK Japan ayan 428 56 feet yan guys yung engine natin is 17 feet. Kasya ba ito? Pang TMX. Ayan, plug and play. Ay, tignan nyo sa butas guys, swak na swak. Yan ang kapareho ng ating Rusi TC Macho 150 ang TMX 155. Ito nga pala guys, ipakita ko lang sa inyo. Yan, kaya yan may parang may dyan, may kaliw. Kaya bang ibig sabihin sa Tagalog yan? Yan, para banggahan yan, para pag naglock tayo ng tornilyo is hindi siya aalpas yan, kumbaga may pumipigil siya dyan. Yan kita nyo guys, hindi ganito, hindi ganon. Okay, ayan, kita nyo na guys. Ayan na yung ipapalit natin yung tornilyo niyang stock na galing dito, isang dito na. Ayan ang tama, para may banggaan siya dyan. Yun. Ngayon kapag nabibilog na yung kanto niyan, palitan niya natin para okay na Ito naman guys yung pagpakita ko sa inyo ng ating circlip. Yan, fit na fit naman siya dyan dahil standard yan or stock siya doon sa kay Pogi yung Rusi Macho TC 150 natin. Yan kasi nakikita nyo hindi pa siya masyadong gamit kasi first time lang natin magpalit ng ating rear sprocket Yan, so dyan ko ginaganap yung paglagay ng aking circlip. Yan, ginagamitan ko siya ng pang circlip tapos yung flat screw para okay na siya. Yan, nailapat ko na siya dyan goods na. Yan, yun nga lang guys, inalis ko muna itong tornilyo dito. Dahil kapag sinagad natin yan, tatama lang dito sa taas, lalo kung may kadena na. Yan, kaya inangat ko muna at sinagad ko muna dito yung adjuster natin para makita natin yung tamang adjustment, yung pagputol natin ng kadena dahil 130 length naman yun, 428 130 length yung ating kadena na binili. So ayan guys, hindi na natin ginamitan ng mic dahil naglobat na yung mic natin. So yan, ito pang CG na pinalit muna natin pansamantagal nung nakaraang araw. Kung nakita nyo naman sa aking vlog, ito yan, papalit natin itong number 17. Di ba siya bumangga kapag may kadena na? Wala naman, hindi naman siya sasabit dito. Yan ay mukhang maliit. Hindi naman. Sakto nga pala. Kala ko maliit Yun. Yan, pang CG talaga siya Yan, yung kadena na lang dito. Sagad na yan kasi yung natin, yung pinakasagad na number ng engine is number 17. Kapag may kadena hanggang dyan na lang yan na yung clearance natin dyan Ito na siguro yung clearance natin dyan. Sagad na dyan siguro pag may kadena na Ito naman yung ating kadena. So
subukan naman natin ilagay. Kunyari lang muna, no? Yan. Parang sumagad na siya, no guys? Pasok na muna natin dito sa kanyang kadena. Saka natin ilagay yung engine sprocket na. Yan, no? Ayun. Ganyan yung pinakasagad niya, guys, no? Yun. Di naman siya talaga tatama dito. Kaya pa naman. Yeah. No? Tanggalin na natin. Baka kasi ayaw nung tumanggal eh. So ayan guys, no? Nalinisan natin ng kaunti. At least nawala na yung mga dumi dyan. Ayan, lagyan na natin to na engine sprocket na pang CG. Yan, kung gusto nyo ayaw yung umalog is maglagay kayo ng spring dito sa loob. Yung manipis lang na spring. Yung tamang tama lang na pag pinasok na natin dito yung engine natin is tamang tama lang siya, no? Yan. Para siyang stopper nang hindi siya umalog naman. Kasi may play yan eh. No? So ngayon naman guys, subukan naman natin ilagay yung ating kadena. Kung tama ba siya, no? Tamang haba ba yung 130 length? So yan na guys, no? Ito na yung pinakasagad na engine sprocket natin, number 17. Yan, no? Kasi yung takip dito, no, hindi naman sasayad yan sa takip. So nakabit na natin yung engine sprocket, no, yung kadena natin na bago at yung rear sprocket natin na malaki na number 56. So ano nga ba ang purpose niyan? Dahil pangkargahan, no? Ang purpose niyan, so ang purpose natin na paglagay ng malaking sprocket is pangkargahan. Dahil kasi mabigat yung aking sidecar. Kaya ayan, kailangan ko ng malaking sprocket. Ayan. Okay naman siya guys sa pantayan. Tamang tama lang at yung karga niya, pangkargaan, okay naman. Yung pangtakip nga pala is linisan na natin. Linisan na lang at ibalik. Tapos final adjustment tong adjuster natin. So yun lamang guys. Maraming salamat sa inyong panonood.